Hello, what's up guys? So welcome back to our YouTube channel, and for today's video ay tuturuan ko naman kayo guys kung paano nga ba natin ma-enable yung chat head sa latest version ng Messenger. So before we start, make sure na nag-subscribe ka and hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Okay guys, let's start. Okay guys, so simpleng-simple lang naman yung kailangan natin gawin. All you have to do is open your Messenger application. Ayan, so makita nyo guys yung name nyo sa taas. And then after nyo guys i-click yung name nyo sa taas, makikita nyo itong mga settings dito. So scroll down nyo and then makikita nyo guys yung bubbles. Ayan guys, so yan lang i-click nyo guys, and then kung makikita nyo dito meron ditong all, selected only, and then none. So ganoon lang guys ka-basic i-open yung bubbles sa latest Messenger. So kapag nilagay mo sa none to, wala na guys lalabas na bubbles, and notification lang guys yung lalabas doon sa taas ng inyong notification panel. So kung hindi nyo guys mahanap sa loob ng Messenger settings yung itong bubble settings na to, pwede kayo guys pumunta sa settings din. Yan, so sa settings ng cellphone nyo, hanapin nyo guys yung application. So dito siya guys, apps, and then hanapin mo dito yung Messenger. So scroll down natin. Ayan guys, so yung Messenger, punta ka dyan, and makikita mo guys sa unang-una is yung notifications. So click mo yan, and then pwede mong i-off yung show notification para walang nagsishow sa yung notif kapag may nag-chat sa'yo. And then kung makikita mo dito, show as bubbles. Ayan. So pag click mo yung show as bubbles, lalabas tong settings na to kagaya nung kanina. So all, kung gusto mong lumabas lahat ng bubbles, or selected only kung gusto mong pili lang yung bubbles na lalabas sa yung screen, or pwede ring none kung ayaw mo naman ng bubbles. So ganoon lang guys ka-basic kung paano i-on and off yung ating Messenger bubbles sa latest Messenger. So yun lang guys, a quick tutorial lang yun guys, sa mga hindi lang nakakalam yun guys. And if you like more tip and tricks or games na rin sa cellphone, please subscribe and hit that notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Okay guys, so yun lang muna yung ating video. Thank you so much for watching. See you on my next video. Goodbye for now.